Hi guys! Today, napakasimple at napakasarap ng reseping ituturo ko sa inyo. Meron ba kayong tuna sa bahay? Kung meron, panoorin niyo ang video na to hanggang sa dulo. Dahil mas pasasarapin natin ang tuna nyo. Tuturuan ko kayong magluto ng masarap na tortang tuna. Tara, magsimula na tayo. So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong tuna, carrots, bell pepper, sibuyas, harina, breadcrumbs, garlic powder, pamintang pino, itlog, asin at ng mantika. So sa una guys, pagsasama-samahin lang natin ang ating tuna, itlog, paminta, asin, garlic powder, sibuyas, carrots at saka yung ating bell pepper at i-mix lang natin itong mabuti. Pagkatapos haluin, pwede na nating isunod ang ating breadcrumbs at saka yung ating harina. Pagkatapos mahalo, ready na itong iprito. Sa isang lutuan, lalagyan lang natin ito ng mantika at once na mainit na ang mantika, pwede na tayong magprito. At kung napansin nyo guys, binibilog ko muna ang mga ito gamit ang 2 kutsara. Then, ilalagay ko sila sa kawali ng ilang segundo at ipa-flatten ko ang mga ito gamit pa rin ang ating kutsara. At lulutuin natin ang mga ito ng mga ilang minuto lamang. Pagkatapos ng mga ilang minuto, pwede na natin silang baliktarin. At once ganito na ang itsura, pwede na natin silang tanggalin sa ating lutuan. At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating masarap na tortang tuna. O diba? Napakasarap at napakadali pa nitong gawin. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito.
I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!